ito. Ganito na yung pagkatapos kong paglagay. Ito na ba siya makikita? Ganyan. Yan. Ganyan, ganyan na lang. So mga kamigs, magandang buhay. So for today's video po pala, papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng nail art. So ayan mga kamigs, okay na, na-ready ko na yung mga gamit na gagamitin para sa video ko for today. Anyways, ang gagawin po pala natin is ito. Gagawa po tayo ng nail art. Ito na yung nail art. Tapos, marami akong dito eh. Meron din akong ganito, yung simple lang, yung plain lang, and then yung mga gamit, pero hindi na ito magagamit kasi ito na nga yung gagamitin natin. Tapos ito, glue. And then ito lang yung pangtanggal. Ayan, ito yung ginagamit ko para matanggal yung mga dito sa gilid. Ayan, para malinis. So, ganito lang. Lagay ko muna to. Dito pa. Ayan. So, parang hindi yata siya nakikita. Tabi mo natin to. And then, ito siya. And then, ito. Tatlo to eh. Ito yung pili. Ito yung gagamitin natin. Ito yung itatry natin. Kasi mas maganda. Mas maarte yung dating. So, let's start. Meron po siyang sariling pandikit. Ito glue. Kaso lang, hindi ko siya gagamitin kasi hindi siya masyadong malikit yung glue nila. Kaya, ito lang yung gagamitin ko. Ito, super glue. Ito ko lang po open ng makita. Okay, tapos, ganun lang. Oh no! Yung gamit ko kasi last week. Bukas na kaya. Hindi ko alam kung paano buksan. Ate ko yung nagbukas na eh. Pasok ulit to siya. Ito. Tapos, check natin dito kung alin dito yung kasya sa book natin. Ito, kasya siya. So, pwede to siya. Tapos, paglagay niyo mga kamigs. Idikit nyo lang siya yung ganun. Kaya dapat malinis yung dito natin, oh. Ito yung gagamitin. Ito. Tapos, igaganon-ganon lang natin siya. Para madali siya. I-adjust lang. Igaganon nyo lang siya. Ididikit nyo lang. Para mas maganda yung effect niya. Sakto to. Kompleto to para sa ano. Para sa 10 daliri. Ito. Tapos dito nyo lang lalagyan ng glue. Konti lang. Diyan lang yung lalagyan. Huwag nyo nang lagyan yung kuko nyo. Yung ito lang. Yung nail art lang yung lalagyan nyo. Tapos patutuyo na siya ng konti. Tsaka nyo siya ediretso lagay sa kuko nyo. Ganyan. Tapos didiin lang siya ng konti para mas tumikit pa siya. Mga ilang seconds lang. Pinakamataas na yung 1 minute. Ganyan. Tapos ganun ninyo. Kung madikit pa talaga siya, okay na yan. Mas ganun na naman. Kasi mas didikit pa to siya eh. Habang tatagal siya sa kuko natin, mas didikit pa siya. So ito, okay na. Next na ko
ito yung nilalagay ko. Mamaya makikita nyo rin kung ano yung resulta niya. Lagay na naman. Konti lang. Huwag siyang ramihan ng sobra. Nahihirap na maglagay. Ayan. Tapos, ganun na naman. Lagay na naman siya. Oops. Tatanggal siya pag hindi mo madidikit ng maayos eh. Kaya dapat pagkadikit mo niyan, steady mo na. Dapat din yung isang kamay mo, hindi malagyan ng glue para hindi siya didikit yung ano. And next. Ito naman si my heart. Ito. Ito ko siya ilalagay sa gitna. Press na naman. Madali lang to. Ilang minutes lang paglalagay nito. Tapos, syempre, wala nang dry. Hindi na kagaya nung maglalagay ka talaga ng kulay na kailangan mo pang i-dry. Ito at least diretso na. Katapos mo maglagay, ready to party na. Pwede mo mag-party. And then next, ito, dito, kasha. Kaya ito yung pinili ko, ito yung na-design kasi mas kasha siya. Halos lahat ng ano niya, ng nail art niya, kasha siya sa kuko ko. Itong iba kasi, itong ibang design, medyo malalaki, so kailangan ko pa siyang gupitan. Kasi pwede mo siyang magupitan pag hindi siya kasha sa kuko niyo. Pwede niyong gupitan yung ano niya, yung nail art niya. Tapos, isukat nyo sa kuko nyo para magupitan nyo pag sobrang laki. Ayan, diba? Mabilis lang. Ganyan lang yung paglagay niya, mga kamigs. And then last, ito. Yan. So, tapos na tayo sa unang paglalagay dito sa left hand natin. Dito, madikit na siya. Naglalasto ng isang linggo. Huwag lang siyang ilaba. Maglaba kayo sa kamay gamit. Yan, syempre, matatanggal talaga. Pag wala ka namang gagawin, ganito, umaabot talaga siya ng isang linggo bago siya matanggal. And then next, napakadali lang mga kamis. Yung dito banda ka lang mahirapan kasi meron mga kalagay sa kabila eh. So, mahirap na siyang i-press ng ganun. Kasi syempre, mahaba na yung isang kuko mo sa kabila. So, pag ganun-ganun na lang yung pag-press mo niyan. So, madikit na siya. And then, ito na naman. Tignan na mabuti. Kasi baka yung malagay nyo dito, itong heart. So, hindi siya magkano, magkaparehos. Dapat parehas talaga siya kung saan nakalagay. And then, yan. Press na naman. Actually, mas maganda gamitin itong plain. Kasi wala siyang ano. Pag ganito kasi, may tendency na pag ipipress mo siya, matatanggal yung mga design niya, yung mga bulaklak-bulaklak na yan.
So pag matanggal yan, wala na. Pabalik ka sa una. Hindi mo na pwedeng gamitin. At least kung may mga iba ka pang ganito. Yung iba kasi may mga ano, like hindi yung 10 piraso lang yung laman. May mga extra siya na nail art. Pero ito wala siyang extra. Siguro dahil mura lang siya. Yung nakita ko sa iba, marami. Maraming mga extra nail art. Like 50 pieces, ganun. Then, see, mahirap siya pag dito sa kabila. Kasi may nakalagay ng nail art sa kabilang kamay. Tingnan mo, natatang nahuhulog na. Prepress nyo lang ng ganon. Para hindi siya matanggal. Tapos, mafe-feel nyo naman pag madikit na siya eh. Alam nyo yung kuko nyo, yung parang nangangano. Parang tumitigas yung sa ilalim. Dahil yun sa glue na nakadikit. Tapos, ito naman siya yung ilalagay natin next. Tapos na, dalawa na lang. Kaya minsan mas maganda kung mayroon kang friend na sabay kayong mag ano, feel nyo mag enarteo, magtulungan kayo, hala sige, siya yung maglagay dyan sa kuko mo, tapos ikaw naman sa kanya. Kasi pag mga ganito, pag mayroon na dito sa kabilang kuko mo, medyo mahirap na siyang ilagay pag magsasarili ka lang. Kaya dapat meron ding ano, mayroong isa na pwedeng maglagay sa'yo, tumulong para. Dapat yung lagyan nyo ng glue. Ito lang talaga, yung nail art lang. Huwag nyo nang lagyan yung sa kuko nyo. Tapos, didikit talaga siya. Isang linggo siyang mag-stay. Hindi siya matatanggal. Ayan. So, ganyan lang mga kapis. Ganyan lang yung paglagay niya. Madali lang. Ilang minutes lang, malalagay mo na siya. Sakto na, maganda na, diba? Parang ano na, parang totoo talaga siya. Ang nakaganda pa kasi, pag glue yung ilalagay mo, pag itong glue, ang tagal talaga siya. Kaysa sa ito yung gagamitin mo, yung sa glue niya. Parang 3 araw lang yata, 2 araw.
So, mas maganda, advice ko, mas maganda ko ito yung gagamitin nyo, super glue. Ayan. A few moments later.